It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. Hi guys. So, eto na naman tayo sa unboxing natin. May dumating kaming packages from Shopee and Lazada. So, itong mas matangkad from Shopee ito. And then yung dalawa from Lazada. Actually, nung ano pa yung dumating? Nung 12 ba ngayon? Yeah, 12. Hindi lang naasikasong i-unbox. So, anyway, yan ang i-unbox natin sa ating next video. Handa na ba kayo? Okay. So, yun na nga po ang ating gagawin. So, kindly hold on. So, ayan guys. Ito po yung mga i-unbox natin from Shopee. Nung 99. Ito from Shopee. Ito from Lazada. Ito from Lazada din. Ayan. Lahat po yan nabili nung 99. So, titingnan po natin kung anong laman yan. So, again guys, bago tayo magbukas ng mga ganyan ay dapat sinasanitize natin to make sure na germs free, okay? Siyempre, hindi natin alam. Baka mamaya yung nakahawak niyan may virus pala, di ba? Hindi mo alam kung anong virus niya. So, it's better to be safe. Alright? Sabi nga, prevention is better than cure. Okay? So, ayan guys. Ito nga yung pag-unboxing natin ito. So, syempre, isa-isa lang. Pero try ko. Titingnan ko kung pwede natin siyang buksan ulit ng diretso na sabay-sabay kung anong naman. Okay guys? So, ito na guys. I-unbox na natin yung sinabi ko kanina. Alright? So, inulit ko yung video. So, kaya hiwa na to kasi mali yung settings ng video. Anyway, so ito na nga, itutuloy ko na yung pagbubukas, no? So ingat lang tayo sa paghihiwa ng ganito. Actually, ayan, may idea na kayo kung ano to. Doon pala ang taas. So dapat pala nakaganyan ang posisyon, hindi ko alam. And today, malalaman natin kung sulit ba talaga kasi binili ko to nung 99. Isa ako sa mga nakaabang nung madaling araw. Mga 12. Since panggabi naman ang trabaho ko, ayun. So, medyo natutukan ko siya. Ayan. So, hindi naman ako laging nanimili ng mga 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 9 or mid-year or end of the year 11, 11, 12, 12 whatsoever. Depende kung kailangan. So ito nagkataon kailangan kasi ginagamit talaga namin ito. Ginagamit namin ito. So ayan. So ito naman ang packaging niya, diba? Ano nga bang laman? Ito. So, ito naman ito. Ayan, ito siya. Ayan ang laman niya. So, ayan na siya guys. Ito na yung laman niya. Medyo mabigat. Ayan siya. Ito yung laman niya. So, again guys, hindi to paid advertising. Hindi ko siya pinopromote. Ni-share ko lang kung ano yung nabili ko nung 99. Ayan po siya. Kita nyo na yung laman, di ba?
siya. Ayan po siya. Safeguard. And ito po yung pinakamalaki na size. 1 liter. Okay? So later, di-discuss natin guys yung kanyang price. For now, tanggalin ko muna yung pinaka mahiwa ko yung plastic na parang lagyan niya. Actually, pang ilang beses na namin naka-order sa kanila. Ayan. So yan po yung laman ng box. 4 na safeguard. Ang tanong ngayon, magkano nga po ba yan? So, una, pag-usapan muna natin magkano ang price niyan sa supermarket. Okay? Ang price po talaga niyan, around $3.79, ganun. Or, parang $3.80, $3.70, basta ganun. So, ayan siya. 4 siya guys. Tanggalin natin to para hindi makagulo sa view. Yan po siya. Okay, and ganyan po siya dineliver. Naka box and naka bubble wrap. Yan po. So yan po yung 4 na yan. So again, magkano ba siya? Ang regular price niya sa Shopee, nakalagay doon ay $379. Okay po. Actually, na-check ko na rin yan sa mga supermarkets. Ganun talaga yung price niya. Nag-range ng $379 or $380, $370. So, ganun po ang price niyan. Tapos po, ang binayaran ko po dyan nung $99 ay teka, so, kumpitin mo po natin yung $379 times 4. Yun din yung naka-advertise sa Shopee na regular price na. $379 times 4 is $380. Let's assume $387. 60, 1,520. Tama po? So, less mo yung 4 kasi $379. 1,516. Ang binayaran ko lang po dyan ay ito po, pakita ko sa inyo. $798. Okay. So, don't worry, insert ko po yan. $798, may mga conditions po yan. Yan po yung binayaran ko yan. $798 dahil so, naka-promo siya unang-una. Yung dalawahan niya, $617. Doon pa lang po discounted na siya. $617, ayan po. $617 times 2, that's $1,234. Yung 55 po ay shipping fee. And since nangyari na off na rin yung phone, sorry. Since 99, tinanggal din yung shipping fee na 55. And then yung 290 is 250. Bakit po ako may Shopee voucher na applied na 250? Dahil po yan gumamit ako ng BPI na credit card. May promo po sila na less $250 for every 1,000. Pero one time use lang po siya ng 99. So yun po yun. And then another voucher. Namatay na naman, sorry. Another voucher amounting to 186. So yan po ay shop voucher applied. Ibig sabihin sa shop mismo. So sa Procter and Gamble, okay? An official store. So may extra 186 pa siyang discount. Kaya nag-total naman siya 798. Imagine, 798 divide mo siya sa 4. So nasa around 200 na lang siya, di ba? 199.50 from 379 ng isa. So yun po yung na-discount natin. Almost 50% per piraso. Ganun po siyang kasulit dito sa safeguard. Okay? So, yun po. Okay, so siguro naman medyo na-educate kayo kung dapat ba kayo mamili pag 99, 66, 77 or whatever na sale ng Shopee at Lazada.
syempre guys, unang-una dapat yung malaman is yung totoong price ng product. Okay? And pangalawa, syempre dapat makukompute din tayo kung makakasave nga ba. And then, kung may mga credit cards kayo, dapat sine-check nyo rin yung mga email or text promotions nila kasi talagang nakakasave kayo doon. Hindi siya joke. Talagang may mga promos na. So, ayun guys, isang unboxing na naman na isang unboxing na naman ang ginawa natin, and I hope na medyo na-educate kayo pagdating sa mga sales na ganyan. So once again, hindi po ito paid advertising ng Procter and Gamble or ng Safeguard or whatever company or what ng Shopee. Ginawa ko lang po ito para ma-inform ang mga tao kung sulit nga po ba pagdating ng mga sale na ganito. Okay? So sa susunod na video guys, i-unbox ko naman yung galing ng Lazada. Alright? So again guys, thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, and of course you can like this video and share this to your friends and relatives, and also you can leave a comment and hit that notification bell to get updated for my future uploads. Once again, thank you guys and God bless. Bye!